Motorola's comeback this 2021 is real at hawak na nga natin ngayon yung kanilang pinakabagong budget smartphone this 2021. This is the Motorola Moto e7i Power and I've been using this smartphone for about 2 weeks now and I'm so excited na i-share sa inyo guys lahat ng experience ko sa paggamit nitong smartphone na to. Pero bago tayo mag-start, inform ko lang kayo guys na we have an ongoing Xiaomi Smartwatch giveaway. If you are interested to join, pwedeng-pwede pa naman dahil kokonti pa yung entries natin at malaki pa yung chance na kayo yung manalo. Ilalagay ko na lang yung link dito sa ating video card or sa ating video description dito sa ibaba. And of course, gusto kong magpasalamat sa sponsor ng video natin today, ang CallApp Philippines, at i-discuss natin later on yung kanilang very helpful na application. Pag-usapan na natin itong Moto e7i Power, nagkakahalaga ito ng 4,990 pesos. And we have only one variant sa smartphone na to na mayroong 2GB of RAM plus 32GB of internal storage. At nakuha natin itong smartphone na to sa Motorola flagship store sa Lazada. Obviously, na-unbox ko na itong smartphone dahil nga ginamit natin siya para matest natin dito sa ating review. Pero ipapakita ko pa rin sa inyo yung mga accessories na kasama nitong smartphone dito sa kanyang box. So ganito guys yung itsura ng box ng ating Moto e7i Power. Makikita natin dito yung very iconic na Motorola logo. At dito naman sa likod yung ibang key specifications na i-discuss naman natin later on. Now, check na natin yung mga accessories na nandito sa loob ng box. Siyempre, meron tayong free na jelly case. And then, kapag in-open natin to, andito yung ating SIM ejector pin, our documentations, we have here our 10-watt power brick, at good news na naka-USB Type-C na yung ating charging cable. And lastly, we have here our free wired earphone. So, ibig sabihin, meron tayong headphone jack dito sa ating smartphone. Yung design na mayroon itong Moto e7i Power is very 2018 or 2019. Medyo outdated na siya tingnan for me dahil hindi tayo makakita dito ng color effects or yung mga gradient design and textured finish na makikita natin sa mga budget smartphones this year. And still, kung makikita nyo guys na yung ating camera module dito ay naka-pill-shaped pa rin. Hindi katulad ng mga smartphones ngayon na naka-square or rectangle camera module na. I know na ang design naman ng isang smartphone ay very subjective. Siguro yung ilan sa inyo ma-appreciate pa rin yung design na meron itong ating Moto e7i Power. Pero kung ikaw yung smartphone user na exposed sa mga design ng smartphones na meron tayo sa market ngayon, siguro hindi mo masyadong ma-appreciate yung design na meron itong device na to. And dalawa yung available colors na pwede nating pagpilian dito sa smartphone na to. Obviously, yung color na nasa atin ay yung color blue at yung isa pa namang available color ay yung color red. Siyempre, expected na natin dun sa presyong 4,990 pesos na itong ating back panel ay made from plastic material, pati na rin itong kanyang frame at itong display natin dito sa harap ay gawa naman sa glass. Dito sa right-hand side ng ating smartphone, andito yung ating Google Assistant button and then we have here our volume rockers at sa ibaba nito yung ating power and lock button. Dito naman sa bottom part, syempre andito yung ating microphone, USB-C port. Sa left-hand side naman itong ating device, dito natin makikita yung ating cards tray. Meron tayong hybrid slots dito sa ating tray. Dito pwede tayong maglagay ng isa nating nano SIM card and then dito naman sa kasunod niyang slot, mamimili na tayo kung micro SD card yung ilalagay natin or isa pang nano SIM card. Sa taas ng kanyang device, wala tayo dito makikita kundi yung kanyang headphone jack at dito naman sa harap, andito yung ating earpiece speaker at yung ating front-facing camera. Kung makikita nyo, nasa likod yung ating speaker grill at nandito yung ating rear-mounted fingerprint scanner na mayroong Motorola logo at yung ating pill-shaped na camera module. At good news guys na kahit na very affordable nitong ating smartphone, ay mayroon pa rin siyang IP52 water and dust resistance. So, ibig sabihin, hindi basta-basta papasukan ng alikabok itong ating smartphone at kayang-kaya niyang makasurvive dun sa mga minor splashes or aksidenteng mabubuan ng tubig itong ating device or magamit nyo man siya kapag umuulan, hindi siya basta-basta mahisira. Pero hindi naman ibig sabihin nun na pwede na ninyo itong ilubog sa tubig dahil hindi naman siya waterproof.
Isa pa sa nagustuhan ko dito sa ating device ay very comfortable niyang gamitin dahil kung makikita nyo, hindi siya ganun kalapad at manipis lang yung ating device. Idagdag mo pa na meron tayong curved back panel kaya napaka-comfortable niyang i-grip dito sa ating kamay. Okay, sunod naman nating pag-usapan guys yung ating rear-mounted fingerprint scanner na meron itong ating device. Responsive naman guys itong ating fingerprint scanner. Medyo mabagal lang siyang tingnan i-unlock dahil dun sa kanyang animation. So, try natin siyang i-unlock ulit. Ayun, responsive naman siya pero gawa ng animation, medyo mabagal siyang tingnan. For the display, we have 6.52 inch of HD Plus IPS LCD display. And yes, kahit na naka 720p yung ating resolution dito sa ating display, mapapansin nyo yung ating text and icons dito ay very visible. Hindi rin siya pixelated katulad ng makikita natin sa karamihan ng mga budget smartphones. At yung viewing angles natin dito guys ay very decent. Makikita mo pa rin naman yung nandito sa iyong display kahit na nakatagilid itong ating smartphone. Na-surprise ako guys dahil yung display na meron tayo dito ay perfect na perfect para sa panonood ng movies. Hindi ko alam kung talagang 720p yung resolution na meron tayo dito. Dahil kung makikita nyo, para na tayo naka 1080p dito. Sharp, detailed, punchy yung colors na makikita natin. Yung bezels na meron naman tayo dito ay very budget phone. Even yung left and right bezels natin, pati rin yung nandito sa top. Pero yung chin natin, makapal talaga siya. At syempre, present pa rin itong ating notch para sa ating selfie camera. For the speaker naman, meron tayong single speaker dito sa ating device na matatagpuan natin dito sa kanyang back panel. Yung sound quality na pinuproduce ng speaker nitong ating device ay hindi ganun kalakas, pero okay naman siya dahil medyo buo yung tunog na makikinig natin dito at hindi siya basag kahit naka-max na yung volume natin. Hindi katulad ng mga nauna nating na-review ng mga budget smartphones na malakas nga yung speaker nila pero masakit naman sa tenga kasi tunog lata na. Yung software naman na meron tayo dito sa ating smartphone ay Android 10 Go Edition. Yung Android Go Edition guys ay trimmed down version ng Android para dun sa mga smartphone na katulad nito na mayroong 2GB of RAM or less para kahit papaano mag-run ng smooth yung ating smartphone. At mukhang effective nga yung Android Go Edition dahil kahit papaano medyo mabilis mag-load yung ating application. Smooth yung scrolling natin dito kahit na naka 60Hz tayo. At syempre, expected na makakita tayo dito ng counting motion blur dahil wala naman nga tayo ditong faster refresh rate. Sobrang na-appreciate ko guys yung pagiging stock Android nitong ating smartphone dahil ang makikita natin dito ay halos lahat lang ng Google Apps at wala tayo dito mga preloaded apps na yung iba ay mahirap pang i-uninstall. Syempre, nakapag-install lang tayo dito ng mga ibang applications na palagi kong ginagamit at yung ibang essential apps na kailangan natin sa isang smartphone. At speaking of essential application, meron akong i-introduce sa inyo na very helpful Android application na alam kong makakatulong sa inyo. Ito ay yung CallApp. Itong CallApp guys ay libreng caller ID, call blocker at call recorder app na pwede mong ma-download sa Google Play Store dahil available lang siya for Android user. Dahil ang CallApp ay isa sa may pinakamalaking databases na mayroong 3 billion registered numbers from around the world, pwede nating malaman instantly kung sino ang user ng unregistered number na tumatawag sa'yo. Dahil yung mismong application na ang magmamatch sa phone number at social media accounts na associated dito. At hindi lang yun guys, pwede mo ring malaman agad-agad kung namarkahan na ng ibang user as spammer or scammer ang isang unregistered number para ma-warningan ka at ma-block mo agad ang unregistered number na ito. This is very helpful para makaiwas tayo sa mga scammers at syempre para hindi tayo makapagbigay agad-agad ng ating iniingatang personal information. At kapag nakatanggap ka naman ng isang napaka-importanting tawag, you are one click away para ma-record mo ito dahil may built-in phone call recorder ang CallApp.
For example, pwede mong gamitin ang call recorder ng CallApp para maging proof of verbal abuse against sa iyong kausap kung sakasakali. So ipapakita ko sa inyo guys yung user interface ng CallApp. Siyempre, andito yung ating mga registered numbers, and then dito naman sa upper left side, makikita mo yung ating profile, and then we have here our dial pad, at may nakalagay dito na search among your contacts as well as 3 billion plus numbers and places in CallApp. Dito naman sa spam, makikita natin dito syempre yung ating spam list at yung ating blacklist. Of course, katulad nung sinabi natin kanina, meron nga tayo ditong call recorder feature at dito natin makikita yung ating mga recorded calls. Kung kailangan ninyo ng ganitong klaseng caller ID application na very helpful, nasa video description natin yung link ng CallApp para ma-download nyo siya sa Google Play Store ng libre. Again, thank you so much CallApp Philippines for sponsoring our today's video. Pagdating sa chipset ng smartphone na to, meron tayong Unisoc SC9863A chipset with 2GB of RAM and 32GB of internal storage. Siyempre, hindi ako masyadong nag-expect ng powerful multitasking sa smartphone na to dahil nga meron lang tayong 2GB of RAM at medyo hindi ganun ka-capable yung kanyang chipset. Okay na okay naman tong device na to for web browsing. Magagamit nyo naman siya for sure sa inyong mga online classes. Wag lang masyadong sobrang daming bukas na application dahil makakaranas or makaka-experience kayo ng konting lag. Ang problema lang dito guys, hindi supported ng device na to yung ilang heavy games or graphic-intensive games na dinadownload natin sa Google Play Store. Katulad ng Genshin Impact. So kapag sinearch natin siya, walang lalabas na Genshin Impact dito. Katulad nitong Asphalt 9, kapag sinearch natin siya sa Google Play Store, wala tayong makikita ditong Asphalt 9 dahil hindi rin siya supported ng ating device. Dahil nga siguro hindi capable yung kanyang chipset at ganun kababa yung kanyang RAM. So Asphalt 8 lang yung available dito. Pero nagulat ako nung nag-game test tayo ng Asphalt 8 dahil very playable naman yung game. Very decent din yung kanyang graphics at hindi pixelated. At wala rin tayong na-experience na logs or anything. Okay, ngayon usapang cameras naman tayo. Dito sa ating rear cameras, andito yung ating 13 megapixels main camera at 2 megapixels macro lens. At syempre dito naman sa harap, andito ang ating front camera na 5 megapixels. Yung quality ng photo natin dito sa 13 megapixels rear camera ay very budget level. Kulang sa detail ang ating indoor shots at yung outdoor shots naman natin ay medyo dark ang quality at hindi ganun kaganda ang dynamic range. Pagdating dito sa ating front camera, soft ang shots natin kahit maliwanag ang environment. Ang maganda naman dito, hindi mukhang artificial ang ating skin color sa ating mga selfies. Very natural lang siya. For the battery naman guys, meron tayong 5,000 mAh of battery capacity. Makikita nyo yung idle time natin dito na 2 days and 9 hours with 6% remaining battery charge. To be honest, talagang hindi mo kayang i-drain ang battery nito ng isang araw lang. Kaya siguro dahil tinawag siyang Moto e7i power dahil powerful talaga ang battery performance ng smartphone na to. Yung na-experience ko naman dito sa kanyang charging time gamit yung kanyang 10-watt charger, from 12% to 100% na fully charged natin yung battery niya sa loob ng 2 hours and 40 minutes. Not bad, hindi na ganun katagal yung kanyang charging time para sa kanyang battery na 5,000 mAh. Kung i-compare natin yung charging time ng mga nauna nating na-review na budget smartphones, matagal talaga, naka 3 hours tayo doon or 4 hours na charging time.
So yun guys, napag-usapan na natin lahat yung na-experience ko sa paggamit nitong Moto e7i Power sa loob ng 2 linggo. At ang magiging tanong natin dito ay, dapat nyo bang bilhin itong Motorola Moto e7i Power? Yes, may recommend kong bilhin ninyo itong smartphone na to if naghahanap kayo ng smartphone na under 5,000 pesos na magagamit ninyo for your social media, online classes, or web browsing na mayroong magandang battery performance. Hindi nyo dapat bilhin tong smartphone na to kung ikaw ay heavy user or heavy gamer dahil meron talaga tayong mga certain applications na hindi supported ng device na to dahil hindi nga ganun ka-powerful yung kanyang RAM and chipset na ginamit sa kanya. At isa pa, hindi nyo dapat bilhin tong smartphone na to kung naghahanap kayo ng isang budget smartphone na mayroong decent camera system. Yan lang guys para sa ating full review nitong Motorola Moto e7i Power. Like this video kung nagustuhan or nakatulong ito sa inyo. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at i-hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated kapag meron tayong parating na bagong smartphone reviews. At ipapaalala ko ulit guys na pwede pa kayong mag-join dun sa ating ongoing Xiaomi Smartwatch giveaway. Ilalagay ko na lang yung link dito sa ating video description. Thank you so much for watching. My name is Kevin and see you in our next video.